Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Mga kandidato sa pagkaalkalde sa Syudad San Fernando at Angeles City, hindi pinalampas ang unang araw ng kampanya. Paninira ng katunggaling politiko, hindi raw gagawin ni re-electionist Governor Pineda sa kanyang kampanya. Pampanga gubernatorial candidate Danilo Bailon nagdaos ng proclamation rally sa Bacolor. At magkatunggali na sina Governor Fernando at Vice Governor C. Alvarado, maagang nag-ikot para suyuin ang mga Bulakenyo. Magandang gabi ka rin iyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon. Sa Barangay Balibago, napiling unang mag-ikot ng Team Puso na pinangungunahan ni re-electionist Angeles City Mayor Carmelo Lazatin Jr. Ayon po sa grupo, sa kabila ng kanilang kasabikan na makadaupang palad ng mga botanteng Angelenyo, mahigpit daw ang kanilang magiging pagsunod sa safety protocols upang maiwasan ang pagkalat ng COVID-19. Si Felix Barrios ang report. Maagang nagising ang mga kandidato sa siyudad ng Angeles ngayong araw para salubungin ang opisyal na simula ng campaign period para sa local elections. Ang Team Puso ni re-electionist Mayor Carmelo Pogi Lazatin Jr. unang umarangkada sa Barangay Balibago. Sinalubong sila ng mga taga-suporta habang binabagtas ang masisikip na eskinita. Kahit nabasa ng pawis ay panay ang ngiti at pangangumusta sa kanilang mga kasyudad. Si Mayor Pogi maagang nag-house to house kasama ang kanyang running mate na si re-electionist Vice Mayor Vicky Vega Cabigting. Matapos nito ay bumalik daw agad ang dalawa sa trabaho. Ito pong unang araw natin, kayo ng umaga, umikot po tayo na house to house tayo sa may Balibago, Santos, at napakainit naman po ng tanggap ng mga tao sa atin. No? Para kay Konsehala JC Parker Aguas ng Team Lazatin, ang mainit na pagtanggap sa kanila ng Barangay Balibago ay nakakataba umano ng puso. Masaya po, masaya. Very excited kami ngayong araw na to dahil nagsimula na ang ating house to house. Kaya naman masaya ako kasi nakikita ko na naman ang ating mga kabarangay dito sa Balibago. Nagpapasalamat po kami sa mga umantabay kasi taga dito po sila. Sila naman po yung nagbibigay ng lakas ng loob at inspirasyon sa araw-araw na kampanya. Sa usapin naman sa pagsunod ng minimum public health standard sa pangangampanya. Una-una po yung sa minimum health protocols po, no? Yun po ang pinapahiral po ng Team Lazatin. Kung nakikita po natin, no? Yung pagsuot po ng face mask, saka yung mahirap po i-maintain po yung social distancing. Kung nakikita po sa base sa COMELEC protocol, bawal po ang selfie, no? Bawal po ang handshake. At siyempre, bawat kandidatong nais magsilbi sa bayan, nandyan ang kanilang mga mahal sa buhay na lagi sumusuporta. Kaya talagang full support ang family. Nang tanungin namin kung ano pa ang aasahan ng mga Angelenyos sa campaign trail ng Team Lazatin, mas masaya, mas maingay ng konti, pero ultimately, ito po yung chance ng mga tao na makilala po nyo yung mga kandidato ninyo. So sana salubungin niyo po kami sa mga daan-daan at kita-kita po tayo. ang mensahe ni incumbent Mayor Pogi Lazatin sa mga Angelenyos. Ay tayo po iikutin natin yung 33 barangays, no? Felix Barrios, CLTV News. Isang noise barrage ay sinagawa ng mga taga-suporta ng Team Bayong Angeles sa Pampang Market kaninang umaga. Sa pagsisimula ng local campaign period, desidido raw ang grupo na harapin ang lahat ng mga Angelenyo upang makapaglatag sila ng plataforma. Narito po ang report. Maaga pa lamang ay umarangkada na sa Pampang Market sa Angeles City ang Team Bayong Angeles na pinangungunahan ni Mayoral Candidate Councilor Amos Rivera.
Sinadya umanong unahin ng Timbayong Angeles ang palengke kung saan sila ay mainit na tinanggap ng mga vendors at mamimili. Well, sinadya mo po talaga na una tayo po yung palengke. Balutan naman yung palengke yung source kaya nga food security tamo. And mas ang tingin making reception da po rin magtinda kayong palengke yan po rin karelang customers. Panandaman tamo itang suporta po itang warm reception da kaya katamo niyang nagkay tamo kayo. Dinurot tamo po kayong palengke. Isang noise barrage ang idinaos ng ilang mga tindero para sulubungin ang grupo ni Rivera. Ayon kay Bong Arceo, kandidato para sa konsyal, hindi raw alintana ng Timbayong Angeles ang mainit na panahon para makapiling ang kanilang mga taga-suporta. Talagang dimdamin itang warm welcome at appreciation da rin tao na burida kami ngakit at buridang pabalo itang nasada na mabayo ining kaya katamong daranasan na kasalukuyan. Pag-asa naman daw ang nakita sa mukha ng kanilang mga pinuntahan sa Pampang Market. Ito ang nakita ni Chef Don Quito, tumatakbo ring konsehal. Masaya po, no? Overwhelming po yung suporta na nakikita natin sa mga kapwa nating Angeleños. So nakikita po natin sa mga mukha nila na may nakikita silang pag-asa pag nakikita nila ang Timbayong Angeles. Malakas din umano ang pagkakaisa ng Timbayong Angeles ayon kay Dana Loot. Kinikerry namin ang bawat isa. Kumbaga habang nangangampanya kami, kinakampanya namin lahat kami. Hindi lang iisa. Magmula po sa mayor, pababa, kinakampanya po namin lahat habang may caucus po kami pag nag-meeting. Isang almusal din ang pinagsaluhan ng grupo sa kanilang unang araw ng kampanya. Pero pagkatapos ng almusal, paalala ni Mayor Aspirant Emos Rivera sa Timbayong Angeles. Wala tayong karapatan magpahinga. Sinasabi ko nga, when you fight to win and winning is the only option. At ang kanyang mensahe sa mga Angeleño. The dream is simple. We want to make Angeles the best city in the Philippines. Collectively, together, let's win this election. What I can assure you as the leader of the Bayong Angeles, hindi po kayo magkakamali sa amin. We pray na maging fair and peaceful po ang election na darating. Felix Barrios, CLTV News. Nag-ikot sa lalawigan ng Bulacan sa unang araw ng kampanya ng mga lokal na kandidato ang dating magkasangga at ngayon magkalaban na sina re-electionist Governor Daniel Fernando at Vice Governor Wilhelmino C. Alvarado. Ibinida naman ng kasalukuyang gobernador ang kanyang mga achievement umano para sa lalawigan at nangako itong higit na pagbubutihin ang serbisyo kung sakaling siya muli ang piliin ng mga Bulakenyo. Narito po ang report. Maagang umarangkada sa kanyang pangangampanya si Bulacan re-electionist Governor Daniel Fernando. Sa bayan ng Marilao ang unang ruta ng gobernador. Sa Facebook Live ni Fernando makikita ang pag-abang ng mga taga-barangay Abangan Sur sa kanya. Sunod na sinuyo ni Fernando ang mga taga-barangay Poblasyon 1 sa nasabing bayan. Sa kanyang talumpati, ibinahagi ni Fernando ang papagandang COVID-19 situation sa kanilang lalawigan. Aniya umaasang pamahalang panlalawigan na patuloy pang bababa ang kaso ng COVID-19 sa Bulacan pagdating ng Abril. Pinaalalahanan din niya ang kanyang mga kababayan na patuloy pa rin sumunod sa mga minimum health protocol. Ibinida rin ng gobernador ang mabilisang pagresponde tulad ng pagpapatayo ng medical facility sa kasagsagan ng pandemya. Inilahad din niya ang kanyang millennial platform na ipatutupad kung bibigyan pa raw siya ng pagkakataong ipagpatuloy ang kanyang trabaho sa Kapitolyo. Binigyan din ni Fernando ang patuloy na pagpapalakas sa agrikultura sa lalawigan, gayon din ang kahalagahan ng sustainable living, bagay na natutunan daw dapat ng marami sa panahon ng pandemya. Kasama rin daw sa recovery plan ng lalawigan ang hanap buhay para sa mga Bulakenyo. Dapat daw ipagpatuloy ang online selling na malaki ang naging bentahe sa gitna ng pandemya. Palalakasin din daw niya mga kooperatiba maliban pa sa mga libreng training na handog ng provincial government. Magtayo ng co-op. Co-op is the solution to poverty. One of the solution to poverty is the cooperative. Yan, na pwede manghirap doon sa kooperatiba ang mga member. Halimbawa, ang iyong negosyo ay food processing online. Lagay mo doon.
Di ba? O kaya, natuto ka na mag-baking at gusto mo pang mag-selling ng iba. Pag live no training ka o pumasok ka sa live no training ng candy making, baking, and then food processing, pwede mo magsama-sama yan. Ang provincial government po ay meron yan, mga live no training program. Samantala, idinaan naman sa motorcade ni Vice Governor Wilhelmino C. Alvarado ang unang araw ng kanyang pangangampanya. Muling hahabol sa pagkagobernador si Alvarado upang labanan ng kanyang dating political ally sa loob ng 12 taon na si Fernando. Iba't ibang bayan din ang sinuyod ni Alvarado kasama ang kanyang vice gubernatorial candidate na si dating 3rd District Representative Joselito Mendoza. Maliban kina Fernando at Alvarado, 3 independent candidate pa ang umahabol sa pinakamataas na posisyon sa lalawigan, kabilang sina Kaka Ernesto Balite, Datu Adam Ocampo at Pancho Valerio. Kasama si Jennifer Salenga, JM De Jesus, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Paninira ng katunggaling politiko, hindi raw gagawin ni re-electionist Governor Pineda sa kanyang kampanya. At Pampanga gubernatorial candidate Danilo Bainon nagkaraos ng proclamation rally sa Bacolod. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nagugunang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pa mga nangungunang balita, tiniyak po ni Pampanga re-electionist Governor Dennis Delta Pineda na hindi siya gagamit ng anumang paninira o mudslinging ngayong formal nang nagsimula ang kampanya para sa mga kandidato sa local elections. Nag-ikot din ang motorcade ni Pineda sa kanilang balwate sa bayan ng Lubao kaninang umaga. Yan ang balita ni Paulo G. Santos. Alas 6 pa lamang ng umaga, tumulak na ang motorcade ni Pampanga re-electionist Governor Dennis Delta Pineda dito sa munisipyo ng kanilang hometown sa Lubao. Sa showboat nakasakay si re-electionist Lubao Mayor Esme Pineda na inaalalayan ang kanyang kuya sa muling panunuyo sa mga kabalen. Ang ingay ng kampanya ay hindi lamang narinig sa sound system na bitbit ng mga truck na nakabuntot sa parada, kundi pati na ang mga hiyawan ng mga kabalen nang makitang lumabas na para mangampanya ang kanilang pambato sa pagkagobernador na matagal na rin naupong vice alkalde hanggang ama ng bayan.
Sa looban ng mga komunidad ng nasa 44 na barangay, hindi naiwasan ni Governor Dennis Delta Pineda na bumaba sa sasakyan para sulyapan ang ilang nakatatanda. Habang mayat maya rin ang hirit ng ilang mga kabataan at kababaihan na humiling sa kanya na magpa-selfie. Ilan din sa mga lumapit ay ang mga kababata raw ng gobernador. Paliwanag ni Pineda, bukod sa tradisyon na unahin ang kanilang hometown, ayaw niyang magpabaya sa itinuturing na baluarte ng kanyang pamilya. First day po, syempre dito pa rin sa bayan namin, dito ako magsisimula ng campaign. So motorcade kami with Ma'am GMA kanina. Ito, binisita ko yung aking mga kababayan at masaya naman at nakita ko na naman po sila ulit. Ang pag-iingay ng Pineda ay limitado pa rin umano sa campaign jingle. Wala na umanong balak pang makipagpaligsahan si Governor Pineda sa iba't ibang uri ng estratehiya gaya na lamang ng paninira o batuhan ng putik. Campaign lang ho tayo ng diretso. Huwag na ho natin pakinggan kung ano pa yung ginagawa ng iba kasi focus lang tayo dun sa campaign natin. Pabayaan ho natin sila kung ano man ang gusto nilang gawin. Basta importante yung plano ho natin matuloy, masunod, yun lang ho. Diretso ring sinagot ng gobernador ang ibinabato sa kanya ng katunggali na si dating Candaba Mayor Danilo Bailon kaugnay ng online sabong. Actually, tignan nyo ho kung sino magpapatanggal. Kanino ba ang license? Kanino ba ang permit? We all know it's a national ang may desisyon. Nangyari na po yan, may umapila na po sa national. Kung ako tatanungin nyo, okay po ako. Kung aaprubahan na national, okay po ako. Kasi kung hindi nila mare-regulate talaga yan, better to stop it. Yun po yung stand ko. Paliwanag ni Pineda, may mga dahilan umano kung bakit sa kabila ng mga issue kaugnay ng online sabong ay hindi ito ipinahihinto ng pamahalaan. Ayon pa sa gobernador, hindi na umano sila ang kailangan pang magpaliwanag nito dahil ang mismong lead agency na ng gobyerno ang nagsasabing legal ang operasyon ng online sabong. Alam nyo, intindihin nyo ang national. There's a big reason ang PAGCOR kung bakit ayaw itigil. Because ang PAGCOR, ang daming sinusuportahan na agency niya. Especially yung mga pagtulong sa mga tao. Kung wala akong kukuhanan yan right now, lalo na nawala ang Pogo, umalis sa Pilipinas. So ano lang other income niya, ang casino hindi ho ganun kalakas. Samantala, sa maghapong motorcade, sinamahan din ni Pineda ang ilang kaalyadong politika sa probinsya, kumpiyansa umano ang gobernador na maipapanalo niya ang laban. Nagsisimula raw kasi sa paglilingkod sa tao ang pamilya Pineda sa kanilang unang araw sa tanggapan at hindi tuwing panahon ng halalan lamang. Paulo G. Santos, CLTV News. Marami po sa ating mga kababayan ngayon ang dumadaing dahil na rin sa tindi ng init ng panahon. Kabilang sa mga nakararanas ng kalbaryong ito ang mga nagtatrabaho sa kalsada tulad na lamang ng mga tricycle driver. Babala po ng Pag-asa, asahan pa raw ang mas matinding init factor sa mga darating na araw. Babalik si Paulo G. Santos. Sunburn at kung minsay inaatake na raw ng altapisyon si Alan Panlilio dahil sa matinding init factor na nararamdaman ngayong summer season. Anya, sagad sa buto ang init kaya bumabawi na lamang ito sa malamig na tubig. Sobra na. Kasi tingnan mo, palagi kami uminom ng tubig. Ay, minsan nasa sunburn kami talagang umano na sa tumatago sa balat. Sa haba ng pila, babad sa araw si Alan. Kaya kapag sinusumpong na ng sakit ng ulo, ay bumibitaw na rin ito sa pasada. Minsan, pagpapahinga na ako mamaya-maya, papahinga na. Uwi na. Tapos, ang malalabas ako, bad ng alas 4.
Yung hindi na gano'ng mainit. So nakaka-apektuhan din yung pamamasada mo? O, siyempre, boss. Nito lamang Miyerkules, March 23, naidala ng Pag-asa sa Clark ang isa sa pinakamainit na temperatura ngayong taon. Nakapagtala na po tayo dito sa Clark ng 36.3 ngayong buwan na ito. Saka computation ko po, maabot na po ito ng 40 to 41 degrees Celsius ang init factor o ang heat index niya. So talagang napakalisang po. Ayon kay Manny Esguera, senior weather forecaster ng Pag-asa Clark, depende sa topografiya ng lugar ang tindi ng init factor na nararamdaman ng ating mga kababayan. Ang mga highly urbanized cities na kalimitay sementado at walang punong kahoy umano ang mas nakakaranas ng mas mainit na panahon. Gayon na rin ang mga kapatagang lugar. Ang isang factor po dyan, yun nga po, wala na po tayong nakikita mga ibig sabihin, mga damo dyan, mga punong mas marami, at karamihan natin nakikita dyan yung mga building na puro di aircon. So nagbubuga po ng init yung aircon, nakakasama po dyan, and then puro sementado na po at aspaltado ang mga kalsada, ang mga daan. Sa nakalipas na taon, ang Cabanatuan City sa Nueva Ecija sa Central Luzon ang nakapagtala ng 50 degrees Celsius heat index. Ang nararamdaman umano ngayon ay umpisa pa lamang ng tag-init dahil sa Abril o Mayo pa ang inaasahang papalo ang mas mainit na temperatura. Kaya inimbestigahan din naman po ng ating team yung sa Cabanatuan, bakit nakapagtala ng ganon. Yun nga po nakakita nila na kakaiba yung topography, kakaiba yung kaanuhan ng mga lupa dahil puro sementado na at aspaltado. Aulo G. Santos, CLTV News. Isang lalaki na maniningil ng sana ng utang ang naaresto sa Nueva Ecija matapos uminit ang ulo at manutok ng baril. Napasa kamay naman ng mga otoridad ay isang lalaking wanted dahil po sa panggagahasa sa Mabalacat City, Pampanga. Yan at iba pang mga balita sa pagroronda sa rehiyon ni Angelica Cara. Arestado ang suspect na si Roman Albareda, 59 years old, residente ng Barangay Panginay, Balagtas, Bulacan, sa paglabag sa Ganban noong March 23. Ayon sa Balagtas Police, maniningil sana ng utang ng suspect, ngunit nauwi ang pag-uusap sa alitan. Kinuha ng suspect ang kanyang baril at binantaan ang kanyang biktima. Nasaksihan ng mga rumesponding pulis ang insidente, kaya't naaresto agad ang nasabing suspect. Nakumpiska sa suspect ang caliber .38 revolver na may kargang 5 pirasong bala. Nahaharap ang suspect sa kasong grave threat, illegal possession of firearms at violation of Omnibus Election Code. Nahuli naman sa isang manhunt operation ang isa sa mga kinikilalang most wanted person sa syudad ng Mabalacat, Pampanga nitong March 24. Tagumpay na naisagawa ng mga otoridad ng operasyon na nagresulta sa pagkakaaresto sa rape suspect na si alias Rick sa kahabaan ng Rosa Street, San Isidro, Barangay Dau. Nahaharap ngayon ng suspect sa kasong rape na may piyansang 200,000 pesos. Kasalukuyang nasa kustudiya ng Mabalacat Police ang nasabing suspect. Arestado naman ang top 7 most wanted person drug personality at 3 iba pa sa naganap na buy-bust operation sa Barangay Santa Rita, Olongapo City nitong March 23. Kinilala ang mga suspect bilang sina George Elefane, Erwin Soza, Dan Zarem at Ryan Javier. Nakuha ng mga otoridad ang 5 sachet sa naglalaman ng 12 gramo ng shabu na tinatayang nasa mahigit 80,000 pesos. Nakuha rin sa kanila ang mga sari-saring gamit sa droga at buy-bust money. Sasampahan ng mga suspect ng kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Samantala, nagresulta sa pagkakaaresto sa 11 kataong sangkot sa ilegal na droga at sugal ang pinakahuling operasyon ng Nueva Ecija Police Provincial Office nitong March 25. Kasabay nito, nasamsamang 0.16 grams na hinihinalang shabu na tinatayang nagkakahalaga ng 3 milyong piso, mga loose firearms at gambling paraphernalia.
Nasa kustodiya na ngayon ng Nueva Ecija Police ang mga inarestong akusado at haharap sa mga kaukulang kaso. Isang 46 anyos naman na miyembro ng Barangay Peacekeeping Action Teams mula sa Barangay San Isidro, Cabanatuan City ang voluntaryong nagsuko sa kapulisan ng isang homemade caliber .22 revolver kaugnay ng PNP Balik Baril Program. Angelica Cara, CLTV News. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Ongoing po ngayon ang proclamation rally ng Team Lugod Fernandino na pinangungunahan ni San Fernando Mayoral Candidate Vice Mayor Jimmy Lazatin. Makibalita po tayo live mula kay Jenna Lumbang Parungaw. Jenna, kumusta dyan? Jenno, halos kasi simula pa lamang ng proclamation rally ni Mayoral Candidate Jimmy Lazatin dito sa Orchard, dito sa may Barangay Telabastagan. At Jenno, ito ay isang bahagi lamang ng maghapong aktibidad ng mayoral candidate. Kaninang umaga ay nagsagawa na sila ng house to house sa Barangay Telabastagan. And after that, kaninang makapananghali ay nagkaroon sila ng motorcade. Ang pinakahuling destinasyon ng Team Lugod Fernandino ay dito nga sa proclamation rally niya sa Orchard Telabastagan. Alam mo dyan, itong area na to ay bukas talaga, bukas siya, yung hangin. So kahit na maraming dumating na tao, talagang nag-o-observe pa rin sila dun sa mga protocols natin. Dahil nga mas magandang gawin yung mga proclamation rally katulad ng mga ina-advise ng COMELEC na gawin ito sa mga open area, no? Ganun ang ginawa dito sa proclamation rally ng Team Lazatin. Actually, ang sinabi sa atin kanina dyan, dapat magsisimula siya ng 5 o'clock PM, pero ito 6:30 na siya nakakapagsimula. Kasi kung titingnan natin yung ilang mga kandidato na nagsagawa rin ng motorcade ay nagkaroon ng epekto sa pagbigat ng daloy ng trapiko. So instead of 5 o'clock, nakapagsimula na ng proclamation rally ng 6:30. And dyan gusto ko lang i-update yung ating mga kabalen, no? Lalo na yung mga bumabiyahe ng San Fernando. Kasi kami kanina, habang papunta kami sa proclamation rally, at 4:30, nandun na kami sa may intersection at halos kararating-rating lang namin anong oras na, 6 o'clock. So yung mga kababayan natin na nagbabiyahe ngayon, siguro dapat expect nila ang pagbigat ng trapiko. Jen? Alright. Kumusta naman, Jenna, ang pagsasalubong ng mga tao, hindi lamang sa kandidato na si Mayoral Candidate Lazatin, bukod sa kanya, meron ka rin ibang kandidato pa na sinundan at binantayan. Alam naman natin na nandyan pa rin ang pandemya, at isa talaga sa binibilin din ng COMELEC and even the Health Department itong pagsunod pa rin sa public safety health protocols. Kumusta naman ang ating mga kababayan? Yes. Jen, bago ko sagutin yan, gusto ko lang idagdag, dito sa proclamation rally, kumpleto, nandito ang buong slate ni mayoral candidate Jimmy Lazatin. And according sa mga personnel na nandito, mga staff ng mayoral candidate, asahan daw nila na after this proclamation rally ay magkakaroon pa ng tuloy-tuloy na house to house para maabot ang mga Fernandino kasama ang buong Team Lugod Fernandino. And for your question regarding dun sa pagsunod sa mga protocol, ang na-observe natin, Jen, medyo nagkaroon ng pagluwag dun sa pagsunod ng ating mga kandidato, lalo na kanina sa house to house na ginawa. Dahil sa pagsusumikap nila na maabot yung mga kandidato, yung mga botante, makikita talaga natin na lumalapit sila, kumakamay sila, and then dahil yung crowd lumalapit, medyo hindi nakakasunod dun sa social distancing na sinasabi natin. And some candidates, siguro
dahil bakunado sila or hindi natin alam no kung ano yung mga iba pa nilang kadahilanan. Although meron silang dala-dalang face mask ay tinatanggal nila. Hindi nila suot-suot ito, Jen. Alright, maraming salamat sa iyong update. Jen Anumbang Parungaw, live po mula sa Barangay Talabastagan sa City of San Fernando, Pampanga. Samantala, dumako po tayo sa ibang balita. Volunteerismo ang ibinabandera umano ng mga supporter ni City of San Fernando Mayoral Candidate Oscar Rodriguez sa opening salvo ng lokal na kampanya. Unang araw ng kampanya, ipinarada nila ang mga campaign materials na sila umano ang gumawa. Narito po ang report. Pink kartolina na may sulat kamay ng dahilan ng kanilang pagsuporta. Flaglets na papel na nakasabit sa stick. Yan ang masasayang iwinawagayway at bitbit ng ilang supporters ni City of San Fernando Mayoral Candidate Oscar Rodriguez sa kanilang pagsama sa opening salvo ng kampanya nito sa syudad. Sariling sikap at gastos umano ito ng iba't ibang grupo na voluntaryo ang pagsama sa Team Magsilbita Mo. Actually po, kagabi lang po namin ito ginawa. Pinagpuyatan po namin ito para po sa buong suporta po namin sa ating ama ng ating syudad San Fernando, si Mayor Oka Rodriguez. Para sa kanya po ito at talagang solid po ang aming suporta, mga LGBT, single parent, PWD ng Malpitik. Sila umano ang mga Fernandino mula sa iba't ibang sektor na naniniwalang dapat ibalik sa city government si dating Mayor Oka na dati na ring nakapagtapos ng 3 termino o 9 na taon. Kami po lahat ay nagtulong-tulong, nag-share po kami para magawa po namin ang mga props na ito na para kay Tatay Oka, para isigaw po namin na kailangan namin talagang ibalik si Tatay Oka sa syudad San Fernando dahil noong pong panahon na siya po'y nanunungkulan sa syudad San Fernando ay talagang naging disiplinado ang mga Fernandino. Sinimula ng Team Oka ang kampanya sa pamamagitan ng isang misa kung saan kasama din ni Atty. Rodriguez ang kanyang mga mahal sa buhay. I think I've always looked at the city of San Fernando as not only as the capital of Pampanga but also as parang the seat of wisdom. And there are a lot of educated citizens here who can discern and tell what is good and what is bad. And I think that the candidacy of Kong Oka Rodriguez, Mayor Oka Rodriguez, our World City Mayor, is the candidacy that needs to be supported. Magkahalong lungkot at saya umano para sa pangalan ni Atty. Rodriguez ang pagbabalik politika ng kanyang ama. Magkagayunman, naiintindihan daw nila ang kalooban nito sa muling paghabol. May halong lungkot at the same time parang challenge because both from the national and local level. Tama siya, no? Hindi pwedeng nanunod ka lang. Parang kailangan mong kumilos, kailangan may gagawin. So as family members, kahit nakakatakot, kasi iba na yung takbo ng mga halalan ngayon, no? Kailangan namin magbigay ng suporta, kaya nandito kami ngayon. Sinabi naman ni Atty. Oka na pagtupad sa pangako na babalik sa katungkulan ang kanyang dahilan sa paghabol. Ito umano ang hiningi ng mga taong naniniwala sa kanyang good governance na isinusulong. Gusto rin daw niya na matulungan sa kanyang kandidatura sa pagkapangulo si Vice President Leni Robredo. Gusto kong sa bandang uli ng aking bahagi ng aking buhay makapagsilbi ulit sa bayan. At of course, para sundin, ito pa rin ang pangako sa mga kaibigan, kagaya ng ating yumaong kaibigan si Paring Levy, na maging bahagi ng halalan ngayon. Humabol si Atty. Rodriguez sa ilalim ng Liberal Party, ngunit wala siyang kasama sa slate. Magkagayunman ang kanyang inaasahang magdadala sa kanyang kandidatura ay ang kanyang track record sa serbisyo publiko. Nakapagsilbi na ako ng 27 years bilang isang political leader. Nakita na yung aking pagsisilbi. Hindi ko naman kailangan ng maraming medyo sisigaw-sigaw para sa akin. Kilala na tayo ng mga tao. Sila nang maghuhusga kung nararapat pa akong babalik o hindi.
Hindi ang dami ng mga kandidatong nasa aking likuran. Ang itinatayo ko, ang aking sarili, ang aking record, ang aking naising magsilbi ulit. Maliban sa 9 na taong panunungkulan bilang alkalde ng Ciudad San Fernando, si Atty. Oca ay nagsilbi na rin bilang kongresista ng 3 distrito ng Pampanga noong 1987 hanggang 1992, 1995 to 2004 at 2013 to 2016. Jana Lumbang Parungaw, CLTV News. Ikinasa naman ng Team Bayanihan sa pangunguna ni City of San Fernando Mayoral Candidate Board Member Ross B. Hanson ang malawakang house-to-house para sa opening salvo ng lokal na kampanya sa syudad. Kinonsidera umano ng grupo ang mataas na halaga ng gasolina at trapiko kung kaya iniwasan nila ang dating traditional na motorcade sa pangangampanya. Nagbabalik si Jana Lombang Parungaw. Sa gitna ng mainit na sikat ng araw nitong umaga ng Biyernes, March 25, sinimula ng Team Bayanihan sa pangunguna ni City of San Fernando Mayoral Candidate Ross B. Hanson ang opening salvo ng lokal na pangangampanya sa isang misa na sinundan ng house-to-house campaign. Tagatakma ng pawis, sinuyod ng grupo ang Barangay San Agustin upang personal na makapangampanya sa mga residente kasama ang kanyang katandem na si Vice Mayoral Candidate Councilor BJ Lagman at ang kanilang buong slate. Ayon kay outgoing Pampanga 3rd District Board Member Hanson, lumihis muna sila sa nakagawiang motorcade dahil sa mahal na produktong petrolyo at posibleng mabigat na daloy ng trapiko na maidudulot nito. Maraming gustong sumali at lumawak sa isang mahabang motorcade. Subalit minabuti ng timbayanihan na wag na nating gastusin ang ating mga pera sa gasolina at krudo dahil nag-triple na, kailangan na lang po. Pambili na lang natin ng pagkain yon. At ayaw nating maistorbo ang ating mga kababayan dahil ito'y magdudulot lamang ng traffic. Yung mga maaabala sa kanilang pagpasok sa trabaho, kaya sa kanilang mga appointment at mga ibang lakad, para hindi na sila maistorbo. Nilinaw din ni 3-termer board member Hanson na nais niyang baguhin ang sistema ng serbisyo publiko sa Ciudad San Fernando kung kaya siya humabol bilang alkalde. Ang adhikain po ng timbayanihan, ituwid ang baluktot, puna ng kulang, dagdagan yung tama, baguhin ang sistema ng pangungobyerno dito sa Ciudad San Fernando na kung saan mararamdaman ng ating mga kababayan na meron silang pamahalang lokal. Samantala, nakatakda naman umanong ikutan at puntahan ng Team Bayanihan ang lahat ng 35 barangay ng Ciudad San Fernando upang ilahad ang kanilang plataporma sa mga Fernandino. Jana Lumbang Parungaw, CLTV News. Motorcade ang nagsibig senyales ng panimula ng kampanya ni City of San Fernando Mayoral Candidate Vilma Caluac kasama ang kanyang slate at buong pamilya. Isang grand rally din ang kasalukuyang ininaraos ng grupo sa Kings Royal. Narito po ang report. Tanghali nitong March 25, nagtipon-tipon na ang mga sasakyan na dinisenyohan ng kulay pula. Ito ang kulay na bumabandila sa kampanya sa pagkaalkalde ni Dolores Barangay Captain at Liga ng mga Barangay President Vilma Caluac. Nabuo umano mula sa volunteerismo ng mga supporter ang motorcade. Inischedule umano ng Team Caluac ang parada ng mga sasakyan, ngunit wala umanong pabor na ipinangako sa mga sasama. Kaya hindi raw niya inaasahan ang pagdating ng mga nakisa. Actually, nag-announce kami talagang walang hindi libre pagkain, walang panggas, volunteers lahat po yung nandirito. Kaya gusto kong maiyak kanina pa habang natatraffic kami doon kasi hindi ko ina-expect kasi yung mga supporters ko talaga yan. Hindi ko alam na pupunta sila dito. Tapos yung mga Muslim andyan, nakakaiyak talaga, grabe. Kasi pwede naman palang dumami yung tao nang walang bayad.
Naniniwala umano si Kaluwag na ang kanyang pagiging babae ang isa sa mga magiging kalakasan ng kanyang kampanya. Yun ang advantage natin kasi tayo lang ang babae na may pusong ina. Diba? Yun yung advantage natin. Kasi pangarap ni Vilma Kaluwag, kung taga dito ka sa San Fernando at tayo ang magwawagi sa San Fernando, kailanman, kahit mahirap ka, hindi mo na mararamdaman na ikaw ay mahirap dahil sa mga programang gagawin natin. Sa sentro raw ang kanyang kampanya sa plataporma at hindi sa paninira. Well, yung maging totoo lang ako, ayoko nang naninira. Basta't yung plataforma ko lang ang sasabihin ko at alam ko na time na natin ito kasi sobrang overwhelming yung support ng mga tao dito sa San Fernando dahil nung time ng pandemic nakita nila talaga tayo at tayo yung lumabas. Nagpakita naman ng suporta ang kanyang pamilya na present lahat sa motorcade. Nakisali rin sa parada sina 3rd District BM Aspirant Tino Dizon at BM Aspirant Raquel Pineda. Angelica Cara, CLTV News. Manatiling nakatutok at magbabalik ng CLTV News. Samantala, isang proclamation rally naman ang ikinasa ni Pampanga gubernatorial candidate Danilo Bailon sa Kings Royal Bacolor. Para po sa karagdagang update, makakasama natin live si Paulo G. Santos. Paulo, anong latest dyan? Ate Jen, kasunod yan itong motorcade na sinimulan ni gubernatorial candidate Danilo Bailon na umikot dito sa probinsya, dito sa mismong entablado ngayon, dito sa Kings Royal Hotel. Ito'y nasa boundary lang ng Ciudad San Fernando at ng Bacolor. Halos hindi pa nakakapasok lahat yung kanilang mga sasakyan o yung kasama dito sa parada. At ramdam na ramdam talaga sa kasalukuyan, Jen, itong pagtukod ng traffic dito sa kahabaan ng Jasa Road na itong mga connecting roads gaya nitong MacArthur Highway dahil andyan inaasahan na magtutungo yung parada naman ni San Fernando o City of San Fernando Mayoral Candidate Vilma Kaluwag na nag-ikot dito sa mga komunidad diyan sa area ng Saging, Barangay Saging, Barangay Del Carmen at dito rin sa area rin Jen ng San Agustin. So ang sitwasyon ngayon, halos hindi pa kami nakakapasok doon sa mismong entablado o dito sa compound ng Kings Royal. At ito nga ay Jen, inaasahan na dadaluhan lang lahat ng kanyang mga supporter. At nauna nang binabanggit ni dating Candaba Mayor Jerry Pelayo na hindi lang daw itong mga ex-mayor ang kanilang bisitang pandangal, kundi pati na rin itong ilang mga follower ni gubernatorial aspirant Danilo Bailon. So as of this time, Ate Jen, ito, nakaranas din kami ng matinding traffic ni Paring Johnny at naghahanap ng ibang ruta para at least matumbok itong Kings Royal Hotel na inaasahan natin na maririnig itong mga pananalita ni gubernatorial Danilo Bailon para dito sa kanyang proclamation rally. Jen. Alright, maraming salamat sa iyong ulat, Paulo G. Santos, at abangan mo ninyo ang mga karagdagang detalye pa sa ating official Facebook page na CLTV 36 News. Maraming salamat, Paulo G. Santos. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat po.